Good morning mga pusong. So bali dito ako ngayon sa Pangasinan. Kararating ko lang kayo ng alas 5. So dinala ko lang yung manukan ko kung ano nangyayari kasi hindi na sila masyado nangalagaan ni Mrs. kasi piece to piece na mga pag-aaral ng mga bata. So ito papakita ko sa inyo. Tawa ng Diyos, maayos naman sila. Ayan. So hindi ko pa sila napapakain ngayon. Ayan yung ano natin. Shamu Asil, Indian yan, Indian. Shamu Asil yan. Yan. Itong pandak ay Kabir Basilan. So yung mga alaga natin dito may mga ano na yan, may mga lahi na. Yan. Kabir Basilan. Ito namang pula, medyo pula, yung dark ay Rhode Island Red yan. Rhode Island Red yan. Yung lalaki na yon, yung walang buntot ay Kabir, pure Kabir yan. Sila nagkasakit, medyo nabansot kasi siya nagkasakit. Pati ito nagkasakit to. Yan. Dapat nga napakalaki na ito siya. Kung hindi na ito nagkasakit, baka inabot na ito ng kulang-kulang 4 na kilo. Kasi ngayon kulang-kulang siya 3 kilo eh. Nagkasakit kasi yan eh. So ito yung manukan ko. Nakakulong yan sila. Bukod pa yung mga nakawala. Yan. Medyo marumi lang kasi siyempre babae yung mga nag-aalaga, hindi masyadong nililinis. Iba talaga yung lalaki. Yan. Yan. So bali pag yung pandak na yan, na Kabir Basilan na yan, i-crossbreed ko yan sa dito sa Shamu Asil. Sa Indian Shamu Asil yan. So ito pala mga kapuso, nabili ko yan sa Taguig. Yan. Bali 2 months old sila, nabili ko yan sa Taguig ng tigwa 1.5. Yan, galing pa sa Taguig yan. Yan. Galing sa Taguig yung Shamu Asil na yan, malaki. Tapos yung Kabir naman, yung Kabir na walang buntot ay galing yan sa Quezon City. Nabili ko yan sa Quezon City ng 110. Ang isa 1 week old pa lang sila. So 1 linggo pa lang sila. Nabili ko yung Kabir na yan, pati yung pandak. Ayan. Yan, yung pandak na yan. So ito namang Rhode Island Red ay dito na talaga tubo yan. Talagang papisak ko sa incubator yan. Kasi tinigil ko. Yung mga kapatid dyan nabili na. Yung ko lang kung anong nangyayari sa mga kapatid kung nabuhay. Yan. Nagkasakit lang kasi yung na yan, yung Kabir na yan. Hindi lang nagkasakit yan. Kulang-kulang 4 na kilo. Nagkasakit lang kasi. Yung sana yung pang-upgrade ko sa sa mga native ko. So hindi bali kasi mayroon na naman akong pang-upgrade. Ito sana. Ang kapartner niyan, dalawa yan. Nabili ko yan sa Taguig. Ang kasama niyan ay ito. Babae na yan. Ayan. Asil yan. Ayan yung crossbreed natin. So wala na talaga tayong ititirang native. Kaso lang mayroon tayong itlog na native. Ito yung pure parawakan natin. Hulo kung tawagin. From Basilan. Yan. Pure parawakan Basilan. Yung puti, ayun yung pinag-umpisahan namin nung nagmanukan kami. So hahatiin ko ang itlog nila. Kasi dalawa silang hahatiin ko. Sara natin, baka makapasok ito yung pure Basilan. Ang laki yan tol, marami. Laki yan mga kapusong. Sarap palagaan. Yan. Pag mga ganyan kalalaki manok mo. Oh. Ito yung nag-iitlog natin. Ito yung pure Basilan natin. Yan. Pure Basilan to. Yan. Yan yung tatay. Yung nakakasta niya. Yan. Yan. Pure Basilan na to. So, bali, wala nang lahi, native talaga to.
Native siya pero pure basilan siya. May napisa kang itlog. Kumakain kaya ito ng itlog ha. Ito naman yung native natin. Pasok na sa loob to. Kasi magugulo to sa mga nag-iitlog. Doon ka. Mamaya pakakainin ko yan. So ayun na yung nag-iitlog natin. So hahatiin ko yung itlog nila para si puti. Kasi dalawa sila naglilimlim eh. Yan o. Hahatiin ko sila. Lalagyan ko sila ng tag-iisang. Hatiin ko yung itlog na isa na yan. Yan. Puti, dito ka puti. Yan. Hati ko yung itlog nito kasi masyadong marami. Kahit makalimlim lang si puti ng 4. Alam na yan. Tama na yan sa'yo. Puti na yung taglilima kayo. Yan. Puti, doon ka na. Bali dalawa yung tatlo yung naglilimlim natin. Yan. Kasi dito dalawa sila ang naglilimlim dito. Ito na yung native natin. Yan. Yung bulik na to tsaka yung puti, yan na lang yung native natin natitira na inahin. So uubusin ko na talaga yung native para maging malalaki na yung alaga natin. Mga pure basilan na ito. So naglilimlim to, pure basilan. Ang lanamlim na to 6 7 8 8. Lima mo na mabuti na, baka wala ka naman mapisa dyan. Yan mga pusong. Yan mga pusong. Yan. Daming tae. Yan. So papakita ko sa inyo mga pusong yung ano natin, parawakan natin ay yung ano, siya mong asil mga pusong. Ba't ka pumasok din sa loob? Nari. Ayan mga pusong. Ayan mga pusong yung ano natin, ang siya mong asil natin. Ayan. Dalawang lalaki yung babae, doon yung babae. Ayan. Ayan. Nagkasakit to mga puso nung unang uwi ko, yung mga sisiw na to. Ito na yung mga anak ng ano natin, native natin na naka-crossbreed sa basilan, sa Parawakan. Yan. Malalaking lahi na sila. Hindi sila ordinaryong katulad ng mga native talaga. Maaamo yan. 2 months yan. Malalaki na sila. Akala ko patay ito. Kasi nung pag uwi ko rito, grabe ang kuraysa nito. Yan, halos nakapikit na yung mga mata. Epektibo yung gamot na pinainom ko sa kanila. Kasi imagine na buhay pa. Ayan yung asil natin na kapuso. Maaamo itong mga sisiw natin. Ayan. Ayan. Tanggal yung kuraysa, ang lupit ng gamot na yung pinainom ko sa kanila. Mga pusong. Yan. Ano yan, basilan, crossbreed sa native yan, upgraded na yan. Kaya malalaki na. Ayan yung basilan na ano, siya mo asin natin. Hanggang dito na lang muna mga pusong. Upload ko mamaya. Magbablog pa ako mamaya. Thank you. Panonood niyo po.